Okay guys, luto tayo ngayon ng menudo. Birthday ng aking binan. Menudo, 3 kilong baboy luluto natin para sa birthday celebration niya. Yan guys, sa bawang. Mixan natin hanggang sa mag brownies. Lagyan natin yung ating sibuyas. Hanggang saya muna natin maluto yung sibuyas. Yan, okay na yung ating sibuyas. Lagyan na natin yung baboy. Naugasan na natin siya kanina, kaya ito, tuyong-tuyo na siya. Napaayos na natin. Haluin lang natin ng konti. Tapos ating takpan. Yan, hayaan muna na po natin na masangkot ka. Guys, tingnan natin yung ating niluluto na menudo. Ayan, kumulo na siya. Haluin natin para mag-iwaiwalay yung mga karne. And then tapan ulit natin. Balikan ulit natin mamaya. Na-stick ulit natin yung ating menudo kung ano ang resulta. Yan, dumami yung sabaw para mapalambot ng gusto. Yan, birthday kasi ng aking father-in-law mamaya. May kaunting handa, may mga bisita siya. Lagyan po natin ng paminta. Yan. Balikan ulit natin mamaya guys, after 15 or 20 minutes. Okay guys, check ulit natin after 10 minutes. Tingnan natin kung anong resulta. Kung may sabaw po ba, ubos na. Kailangan natin siya lagyan ng kaunting sabaw. Ayan. Lagyan natin ng kaunting sabaw guys para malambot. Ayan, lagyan natin ng kaunting sabaw. Kulang pa kasi sa lambot, kaya kailangan natin dagdagan. Tapos lagay na natin guys yung liver, yung atay. Ayan. Haluan na natin ang atay. Yan, haluin muna natin. Halo-halo, mix-mix.
Yan tayo kasi hindi naman siya madudurog guys. Habang tumatagal sa pagluluto, lalong tumitigas yata yan. Pag na-overcook, masyado matigas yung atay. Pero okay lang. Yan guys, balikan natin mamaya. Guys, check ulit natin. Ayan, medyo malambot na yung ating baboy. Kaya ilalagay na natin yung ating ngayon natin ating patatas. Ayan, balikan natin guys yan mamaya. Pagpanuli natin. Guys, tingnan natin ulit at baka malambot na yung ating patatas. Ayan. Marami pala siya. 3 kilo to, 3 kilo ating ipangahanda sa aking father-in-law. Maraming salamat sa mga donors ng pa-birthday. Yung mga nagbigay ng panghanda. Dahil wala tayong trabaho, maraming donor. Maraming salamat po sa nagbigay ng panghanda. Mamaya magluluto tayo ng spaghetti. Ayan, medyo matigas pa yung ating carrots ay patatas. Check ulit natin guys. Marami pa sabaw. Dinagdagan kasi natin para maluto yung patatas, para lumambot siya. Ayan, kailangan natin siya dagdagan. Ayan. Pero halos malapit na rin naman. Tuyo-tuyo lang natin na konti. Tapos okay na siya. Ayan, hayaan muna natin guys kasi matigas pa rin yung patatas. Palambutin natin ng gusto. Ayan guys, malapit na siya. Titingnan natin, din na natin siya tatakpan. Baka masunog eh. Ayan, parang dumikit nga yung ilalim. Malapit na siya maluto guys. Dahil malapit na siya maluto, ngayon natin yung sili, pangpabango. Ngayon halo ulit para yung linagay natin na siling huli ma-mix. Ayan, mamaya magluluto ulit tayo ng sweet and sour tilapia. Kasi yung mga bisita ng aking father-in-law ay matanda na kasi 80 years old na siya sa ngayon.
ma-expected natin na matanda na, kaya ito lang ang baboy na handa natin. The rest is manok na, manok at saka gulay. Ayan guys, yummy yummy. Ayan guys, luto na siya. Binabawasan lang natin yung ating sauce para konti lang. Yummy yummy, lutong bahay. Panganda lang po. Ayan guys, luto na siya, lutong-luto na. Ngayon na natin siya. Bye bye, huwag po kalimutan na mag-subscribe at saka pakishare naman po ng ating mga video. Maraming salamat po. See you another video guys. Nagkita-kita po tayo ulit sa susunod na video. Meron pa po tayong iluluto mamaya, yung sweet and sour tilapia. Ipiprito po natin isa muna bago gawin ng iluto natin ng sweet and sour. Salamat po. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Thank you. Thank you.